Sa ating buhay, dumarating ang mga panahon na tayo o ang ating mga mahal sa buhay ay nakararanas ng karamdaman, panghihina at mga pagsubok na tila nagpapabigat sa ating mga puso. Sa mga sandaling ito, madalas tayong naghahanap ng pag-asa, lakas at kagalingang tanging ang Diyos lamang ang makapagkakaloob. Ang ating Panginoon ay isang Diyos na mapagmahal, mahabagin at makapangyarihan. Siya ang dakilang manggagamot na nakakakita ng bawat luha, nakaririnig ng bawat daing at nakakaalam ng bawat sakit na ating nararanasan. Maging ito man ay sa ating katawan, isipan o damdamin. Walang sugat na napakalalim at walang karamdaman na hindi niya kayang hipuin ng kanyang mapagpagaling na kamay. Sa gitna ng ating kahinaan, tayo ay inaanyayahan na lumapit sa Kanya ng may buong pananampalataya at magtiwala na ang Kanyang kalooban ay laging mabuti at ganap. Sinasabi sa Jeremiah chapter 30 verse 17, sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin ko ang iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. Ang pangakong ito ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nananatiling tapat at handang magdala ng kagalingan at panunumbalik sa tamang panahon. Bago tayo manalangin, ihanda natin ang ating mga puso at isipan sa harap ng Panginoon. Isuko natin sa Kanya ang lahat ng ating pangamba, sakit at mga alalahanin. Kung may mga pasanin tayong matagal nang dinadala, ilagak natin ang mga ito sa Kanyang mga kamay at hayaang ang Kanyang kapayapaan ang pumuno sa ating mga puso. Alalahanin natin na ang panalangin ay hindi lamang paghingi ng kagalingan, kundi isang pagpapahayag ng ating pagtitiwala sa Diyos na may kapangyarihan sa lahat ng gabag. Sa oras na ito, maniwala tayo na Siya ay kumikilos kahit hindi pa natin nakikita ang tugon sa ating mga panalangin. Hayaang manaig ang pananampalataya kaysa sa takot at ang pag-asa kaysa sa panghihina. Halina at tayo'y manalangin sa Diyos. O Diyos na may hawak ng lahat ng panahon, sa bahaging ito ng aking pananalangin ay pinipili kong ihinto ang pakikipaglaban para sa iyong kalooban at sa halip ay yakapin ito ng may tiwala. Hindi ko pa rin lubos na nauunawaan ang lahat ng nangyayari sa aking buhay. Ngunit pinipili kong maniwala na ikaw ay gumagawa ng mabuti at kahit sa mga sitwasyong tila puno ng sakit at kawalan ng kasiguraduhan. Panginoon, tinatanggap ko ang iyong plano at maaaring iba sa aking inaasahan. Tinatahak ko ang landas na ito ng may bukas na puso, handang tumanggap ng iyong kagalingan sa anumang paraan mo ito ipagkaloob. Kung ang kagalingan ay darating agad, salamat. Kung ito'y darating ng dahan-dahan, salamat pa rin. At kung ang kagalingan ay magsisimula sa loob bago sa labas, tinatanggap ko ito ng may pagpapakumbaba. O Diyos, turuan mo akong magpuri, hindi lamang kapag maganda ang pakiramdam ko, kundi kahit kapag masakit. Turuan mo akong magpasalamat, hindi lamang kapag malinaw ang sagot, kundi kahit sa katahimikan. Sapagkat ang tunay na pananampalataya ay hindi nasusukat sa resulta, kundi sa pananatili sa iyo kahit hindi malinaw ang bukas. Panginoon, hayaan mong ang papuri ay maging sandata ko laban sa takot at panghihina.
Sa tuwing ako'y manghihina, pipiliin kong purihin ka. Sa tuwing ako'y matatakot, pipiliin kong alalahanin ang iyong katapatan. Sa tuwing ako'y mapapagod, pipiliin kong magpahinga sa iyong presensya. O Diyos ng kagalingan, inihahanda ko ang aking puso para sa himala. Nililinis ko ito mula sa pagdududa, galit at panghihinayang. Pinupuno ko ito ng pag-asa, pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Hayaan mong ang aking puso ay maging matabang lupa kung saan maaaring itanim ang iyong kapangyarihan at biyaya. Panginoon, kung may mga sugat pa rin sa aking puso na nagiging hadlang sa aking kagalingan, ipakita mo ito sa akin. Bigyan mo ako ng lakas na magpatawad sa iba at maging sa aking sarili. Sapagkat alam kong ang kapatawaran ay bahagi ng paggaling at ang pagbitaw sa nakaraan ay susi ng pagtanggap ng bagong buhay na inaalok mo. O Diyos, sa bahaging ito ng panalangin na iniaalay ko rin ang aking bukas, hindi ko alam kung ano ang haharapin ko sa mga susunod na araw. Ngunit alam kong ikaw ay mauuna sa akin. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga plano, ang aking mga pangarap at ang aking kalusugan. Ikaw ang bahala sa akin, O Diyos. Panginoon, hayaan mong ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Kahit sa gitna ng sakit, naway makita ng iba ang iyong liwanag sa akin. Kahit sa gitna ng kahinaan, naway maramdaman nila ang iyong lakas. Gamitin mo ang aking karanasan upang magbigay ng pag-asa sa mga taong nawawalan na ng lakas at pananampalataya. O Diyos ng Himala, sa pagtatapos ng panalangin ito, ako'y nagpapahinga sa iyo. Hindi na ako nagmamadali, hindi na ako natatakot. Pinipili kong magtiwala, pinipili kong umasa, pinipili kong maniwala na ang iyong kagalingan ay dumarating sa tamang panahon, sa tamang paraan at may perpektong layunin. Sa iyo ko po iniaalay ang lahat, ang aking katawan, isipan at espiritu. Ikaw ang aking Diyos, ang aking tagapagligtas at ang aking pag-asa. Amen. O Diyos na bukal ng buhay at kagalingan, sa bahaging ito ng aking panalangin ay itinatanghal ko sa iyo ang pusong puspos ng pasasalamat. Salamat sa bawat araw na aking ipinagpapatuloy, sa bawat hiningang iyong ipinagkakaloob, at sa bawat sandaling pinipili mong manatili sa aking tabi. Kahit ang kagalingan ay hindi pa ganap. Nagpapasalamat ako dahil nararamdaman ko ang iyong presensya na nagbibigay lakas at pag-asa. Panginoon, pinupuri kita dahil sa pagbabago na iyong ginawa sa akin. Mga pagbabagong minsan ay tahimik, minsan ay mabagal. Ngunit laging makabuluhan. Ang mga araw na dati puno ng takot at unti-unting napapalitan ng katiyakan, ang mga gabing puno ng luha ay napapalitan ng kapayapaan. Ito ang mga unang tanda ng iyong himala at sa mga ito, ako'y lubos na nagpapasalamat. O Diyos, hayaan mong ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Hindi ko man alam kung paano ipapaliwanag ang lahat ng nangyari. Alam kong ikaw ang kumikilos. Naway ang aking mga salita at kilos ay magsalaysay ng iyong katapatan na ikaw ay Diyos na nagpapagaling.
Diyos na nagpapabaya, Diyos na hindi nagpapabaya, at Diyos na nagmamahal ng walang hanggan. Panginoon, sa bawat pagkakataong ako'y tumitibay, naway maalala ko kung saan ako nagsimula. Sa kahinaan, sa takot, at sa lubos na pag-asa sa iyo. Huwag mo akong hayaang makalimot sa mga panahong ikaw lamang ang aking sandigan. Sa halip, gawin mong paalala ang aking pinagdadaanan upang ako'y manatiling mapagpakumbaba, mapagpasalamat. O Diyos, gamitin mo akong karanasan upang magbigay ng pag-asa sa iba. Marami ang dumaranas ng sakit, panghihina at kawalan ng pag-asa. Hayaan mong sa pamamagitan ng aking kwento, makita nila na ang himala ay posible at na ang pag-asa ay buhay kapag ikaw ang pinanghahawakan. Gawin mo akong daluyan ng iyong liwanag at kagalingan. Panginoon, salamat sa mga taong iyong ipinadala upang samahan ako sa aking paglalakbay, sa pamilya, kaibigan, at mga taong naging instrumento ng iyong pagmamahal. Sa kanilang pag-aaruga, panalangin at suporta, naramdaman ko ang iyong pagkilos. Pagpalain mo sila ng higit pa sa kanilang inaasahan at gantimpalaan mo ang kanilang kabutihan. O Diyos, habang ako'y patuloy na gumagaling, turuan mo akong pahalagahan ang buhay ng mas malalim. Ang mga simpleng bagay, ang pagbangon sa umaga, ang paghinga ng walang hirap, ang pagngiti sa kabila ng takot, ay mga biyayang hindi ko na muling ipagwawalang bahala. Sa bawat sandali, pinipili kong magpasalamat. Panginoon, ituro mo sa akin kung paano mamuhay na may layunin pagkatapos ng sakit. Huwag mo akong hayaang bumalik sa dati kong paraan ng pamumuhay na walang malasakit sa aking kalusugan, sa aking espiritu, at sa aking ugnayan sa iyo. Sa halip, bigyan mo ako ng bagong direksyon, buhay na nakaugat sa iyo at sa iyong kalooban. O Diyos ng kagalingan at himala, sa bahaging ito ng panalangin ay pinipili kong ipahayag ang aking pananampalataya ng buong tapang. Ang sakit ay hindi ang huling salita. Ang takot ay hindi ang may kontrol. Ikaw ang Diyos na may hawak ng wakas at simula. At sa iyong mga kamay, ako ay ligtas at buo. Sa wakas, Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang aking panibagong buhay. Buhay na hinubog ng pagsubok, pinalakas ng pananampalataya, at pinuno ng pag-asa. Naway ang bawat araw ng aking buhay ay maging awit ng papuri at pasasalamat sa iyo, ngayon at magpakailanman. Amen. O Diyos na karapat-dapat sa lahat ng papuri at pasasalamat, sa bahaging ito ng aking panalangin ay itinatanghal ko sa iyo ang pusong lubos na nagpapakumbaba. Sa lahat ng aking pinagdaraanan, sa sakit, sa takot, sa panghihina, ikaw ang nanatiling tapat. At ngayon, ako'y lumalapit hindi lamang bilang isang humihingi, kundi bilang isang pusong sumasamba at nagpapasalamat. Panginoon, pinupuri kita sa bawat sandaling ikaw ay kumikilos kahit hindi ko agad nakikita. Pinupuri kita sa mga pagkakataong pinili mong manatili kahit ako'y nagdududa. Pinupuri kita sa mga araw na ang tanging lakas ko ay ang iyong presensya. Ang iyong kabutihan
ay hindi kailanman nagkulang, at ang iyong awa ay patuloy na bumabalot sa aking buhay. O Diyos, sa harap ng iyong kadakilaan, pinipili kong isuko ang lahat. Ang aking mga takot, ang aking mga tanong, at ang aking mga inaasahan. Hindi ko na hawak ang kontrol. Hindi ko na ipinipilit ang aking kagustuhan. Buong puso kong tinatanggap na ikaw ang may hawak ng aking buhay. At sa iyong kamay, ako ay ligtas. Panginoon, hayaan mong ang aking papuri ang maging patuloy, hindi lamang sa mga sandaling ako'y magaling na, kundi pati sa mga sandaling ako'y patuloy pang gumagaling. Ang aking papuri ay hindi na nakabase sa kondisyon ng aking katawan, kundi sa katotohanang ikaw ay Diyos na hindi nagbabago. Sa iyong presensya, may kapayapaang lampas sa aking nauunawaan. O Diyos ng kagalingan, salamat sa mga aral na aking natutunan sa sakit at paghihintay. Natutunan kong pahalagahan ang buhay, ang kalusugan, at ang bawat sandali ng aking paghinga. Natutunan kong ang tunay na lakas ay nagmumula sa iyo, at ang tunay na kagalingan ay nagsisimula sa pusong marunong magtiwala. Panginoon, naway ang aking pagsamba ay hindi lamang nasa salita, kundi nasa paraan ng aking pamumuhay. Turuan mo akong mamuhay ng may pasasalamat, may malasakit, at may pananampalataya. Gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig at kagalingan sa mga taong aking makakasalamuha. O Diyos, sa bawat araw na aking haharapin, naway maalala ko na ang aking buhay ay biyaya. Ang bawat hininga ay kaloob mo, ang bawat lakas na aking mararamdaman ay mula sa iyo. Sa kaalamang ito, pipiliin kong mamuhay ng may kababaang loob at pasasalamat. Panginoon, ipagkakatiwala ko sa iyo ang aking kinabukasan. Hindi ko man alam ang lahat ng darating, alam kong ikaw ay naroon na. Ikaw ang maghahanda ng daan, ikaw ang magbabantay sa aking hakbang, at ikaw ang patuloy na magpapalakas sa akin. Sa iyo ako umaasa, ngayon at magpakailanman. O Diyos ng Himala, tinatapos ko ang bahaging ito ng panalangin na may pusong payapa at tiwala. Ano man ang aking kalagayan, pipiliin kong purihin ka. Ano man ang mangyari, pipiliin kong manalig sa iyo, sapagkat ikaw ang Diyos na nagbibigay buhay, nagpapagaling at gumagawa ng himala sa tamang panahon. Sa iyo ang lahat ng papuri, karangalan at pasasalamat ngayon, bukas at magpakailanman. Amen. O Diyos na nakaririnig kahit sa katahimikan, lumalapit ako sa iyo sa sandaling tila walang sagot, walang palatandaan at walang katiyakan. May mga panahong ako'y nananalangin, ngunit ang tanging tugon ay katahimikan. Ngunit sa katahimikang iyon, pinipili kong maniwala sa iyo at kumikilos sa mga paraang hindi ko agad nauunawaan. Panginoon, turuan mo akong maghintay ng may pananampalataya at hindi panghihina ng loob. Sa bawat araw na tila walang pagbabago sa aking kalagayan, ipaalala mo sa akin na ang iyong oras ay perpekto. Ang aking pagkaantala ay hindi nangangahulugan ng pagtanggi at ang iyong katahimikan ay hindi nangangahulugan ng kawalan mo.
O Diyos, may mga sandaling ang aking puso ay napapagod kakahintay. May mga gabi na ako'y napapaluha dahil tila walang nangyayari. Ngunit kahit sa mga sandaling ito, piliin mo akong tatagin. Palitan mo ang aking pagkabagabag ng katiyakan na ikaw ay tapat sa iyong mga pangako. Panginoon, kapag ang aking pananampalataya ay tila humihina, hawakan mo ako. Kapag ang aking pag-asa ay tila nauupos, sindihan mo muli ito sa pamamagitan ng iyong Espiritu. Ipaalala mo sa akin na ang pananampalataya ay hindi laging nakakaramdam ng lakas, kundi patuloy na nagtitiwala kahit walang kasiguraduhan. O Diyos ng kagalingan, sa aking paghihintay, patuloy mo akong pagalingin. Hindi lamang ang aking katawan, kundi ang aking kalooban at pag-iisip. Pagalingin mo ang mga sugat ng pagkadismaya, ang bigat ng pangamba, at ang mga tanong na walang kasagutan. Bigyan mo ako ng kapayapaang nananatili kahit walang agarang pagbabago. Panginoon, turuan mo akong magpahinga sa iyong presensya. Hindi ko na kailangang magmadali o magpumilit. Sa iyong piling may kapanatagan. Sa iyong piling may lakas na dahan-dahang bumabalik. Hayaan mong ang aking paghihintay ay maging isang banal na sandali na mas malalim na ugnayan sa iyo. O Diyos, kahit hindi ko pa nakikita ang himala, pinipili kong magpasalamat. Pinipili kong manalig na ang aking panalangin ay hindi nasayang. Ang bawat luha ay may kabuluhan, ang bawat pagdaing ay may kahulugan, at ang bawat sandali ng pananampalataya ay mahalaga sa iyo. Panginoon, ipaalala mo sa akin na ang himala ay hindi lamang ang biglang pagaling, kundi ang lakas na bumabangon araw-araw. Ang himala ay ang kapayapaang dumarating kahit may sakit pa. Ang himala ay ang patuloy na paniniwala kahit sa gitna ng katahimikan. O Diyos ng liwanag, sa aking paghihintay, panatilihin mo akong nakatuon sa iyo. Huwag mong hayaang matalo ako ng pangamba o pagdududa. Naway ang aking pananampalataya ay lalong lumalim at ang aking tiwala ay lalong tumibay habang ako'y patuloy na naghihintay sa iyong pagkilos. Panginoon, tinatapos ko ang bahaging ito ng panalangin na may pusong patuloy na umaasa kahit hindi ko alam kung kailan darating ang himala. Alam kong ikaw ang Diyos na tumutupad sa tamang panahon, at sa tamang panahong iyon, ang aking buhay ay magiging patunay ng iyong katapatan. Sa iyo ang aking paghihintay, ang aking pananampalataya, at ang aking pag-asa. Amen. Ito po ang aking samot dalangin sa tanging pangalan ng Panginoong Hesukristo na aking Diyos at tagapagligtas. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon naming Diyos, sa pagtatapos ng aming panalangin at ng banal na sandaling ito ng pakikipagniig sa iyo, kami ay lumalapit na may pusong puno ng pasasalamat at pag-asa. Maraming salamat, Ama, sapagkat ikaw ang dakilang manggagamot na hindi napapagod na hipuin ang aming mga sugat at pagaanin ang aming mga dinaramdam. Salamat sa iyong pag-iingat sa amin sa bawat araw, sa lakas na iyong ibinibigay sa gitna ng aming kahinaan at sa kapayapaang iyong ipinagkakaloob sa oras ng aming pagdurusa. Naway patuloy mong pagalingin hindi lamang ang aming mga katawan,
kundi maging ang aming mga puso, isipan at espiritu. Turuan mo kami magtiwala sa iyong perpektong kalooban at maghintay ng may pananampalataya sa iyong tamang panahon. Kung may mga karamdaman mang nananatili sa aming buhay, naway maging gaan ang mga ito upang lalo kaming mapalapit sa iyo at maranasan ang iyong walang hanggang pagmamahal. Ang iyong salita ay nagpapaalala sa amin sa Jeremiah chapter 30 verse 17, sapagkat ibabalik ko ang iyong kalusugan at pagagalingin ko ang iyong mga sugat, sabi ng Panginoon. Sa pangakong ito, kami kumakapit at nananalig na ikaw ay patuloy na kumikilos para sa aming ikabubuti. Maraming salamat, Panginoon, sa mga biyayang nakikita at hindi nakikita, sa mga panalangin sinagot mo na, at sa mga himalang inihanda mo para sa amin. Naway umuwi kami mula sa panalangin ito na may panibagong lakas, pag-asa at pananampalatayang ikaw ay laging kasama namin sa bawat hakbang ng aming buhay. Dalangin namin ito sa tanging pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.